sa gulang. It's walo. Tagalog. You should know. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wavy. Layer on some diamonds and some pearls. Maybe we could go to the mall, get our nails done, get our hair done. We to show how we get down. It's been a night, we know how to party, dancing like there's no one else around. You know I've been looking so fine, body like mine, wearing these boots thigh high. Bitches in the corner with wine, staring cause we never get stuck in line. We can't help it, we just look so snide. So good. Hey, we gonna get wavy, layer on some diamonds and some pearls. Maybe we could go to the mall, get our nails done, get our hair done, we fly. Maybe we could holler at the boys, looking so good, just when they walk by. Good afternoon guys, hapon na ngayon pa ako mag-start mag-vlog. And si Jam pala kanina, nag-work siya. And pagdating niya galing work, pahingang konti, then nag-golf sila kasama yung kaibigan niya. Hindi niya sinama yung mga boys. And ngayon, pagdating niya, natulog siya. So, gagawin ko ngayon ay short vlog lang tayo ngayon kasi wala naman kaming ganap. Yung aking basil, tingnan nyo, oh, binabantayan ko talaga siya. Lagi ko siyang ngayon hindi ko pa siya dinidiligan kasi wet pa naman yung soil niya. Pero ayan, oh, at least hindi na siya masyadong ayan, bumabalik na yung kulay niya. Pero marami nang sayang nga, ito ba, nagdaglagan. Bukas pupunta ako sa fundraising ng kaibigan ko. Kasi nga, Australia Day. So, doon na lang kami mga bata. And si Jan, may golf competition siya. Golf competition. Mag-golf na lang siya bukas. Kahapon yung niya. Kahapon siya nag-golf competition. Bukas, mag-golf na lang siya. So, wala kaming ganap as a family ngayong taon. Itong Australia Day. Kasi nga, hindi naman natuloy yung sikat, di natuloy. Pero okay lang kasi mag-work naman si Neil. And yeah, yung mga boys, pinapasawa ko na sila maglaro ng PS4 kasi babalik na sila sa school next week. Say hi, boys. Hi. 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 Ang bait nila, diba? Bait nila kasi pag nag-away sila, kukunin ko yung remote. Kaya, nakatawa lang sila lagi. Hindi naman lagi. Nag-argue pa rin sila kasi minsan, iba yung nilalaro nila. Kanina kasi nag-golf sila. Yung laro nila is yung golf. So, yun ang aking ganap today. Wala naman masyado. So, yeah, magluluto lang ako ng spaghetti. Kakain kami. And si Jamay, sinabi siya sa akin kanina, pero mamaya, kasi pagod siya. So, sabi ko, mamaya na lang namin pag-usapan. And Holly, chicken parmesan. Jenny boy! Ano? Donation! Mamaya! Kanina sabi niya walang pera. Mamaya. Good morning, guys. Good morning. Alis kami at ngayon today is an Australian day dito. And then kahapon pala, wala naman kayo masyadong ginawa. Naglaba lang naman ako. And si Jan, nag-take away kami kahapon. So, hindi ako nagluto kahapon. Naglaba lang ko. Edit lang. Tingnan mo, nakabihis ka na. Wait. That's not the final. But you can wear this dress, but we have to put something, okay? And yeah, ngayon yung Australian Day dito. And napaka... Ha? Yes, napaka
rare na Australia Day. Wala ako sa kusina. Hindi ako nagluluto. Kasi kahapon din. Ha? You what? Ayan. So, mamaya na, mag-get ready muna ako. Mamaya tayo mag-chika. Okay, naka-ready na ako. Si Holly na lang. And yung boys nag-change ng shorts. Okay, come on. Look at your messy here again. Lagi na lang messy dito sa kwarto mo. Oh. Sorry, Mom. Sorry, ma'am. Come on. Where's your dress? Paalis na kami. Rini-ready ko lang yung vlog ko. Para ngayon. Kasi na-edit ko na to kagabi. So, ipapublish lang natin. Si Jan alis siya. Mag-ano siya. Ngayon lang kami mag-Australia Day na hindi together. As in. Pero okay lang naman kasi si Jan, buti na lang, maganda yung panahon. Mag-golf na lang siya. Tapos kami ng mga bata, doon kami sa fundraising na inorganize ng friend ko. Nakikita nyo na yun sa vlog ko, yung lagi kong pinupuntahan sa bahay. And kagabi, tumawag siya sa akin. Tinanong ko kasi siya, sabi ko, anong gusto mong lutuin ko? Sabi niya, kasi pag nag-organize ka, pag ikaw yung nag-organize, ikaw yung maraming dadalhin. So siya, marami siyang niluto. Sabi niya, wag na lang ako magluto. And magdala na lang daw ako ng, pinabibili niya ako ng cakes, 2 cake, tapos drinks. So, pupunta pa ako ng Coles and mga, junk foods. So, yung mga chicheria, ganon. So, yun ang dadalhin ko. And then, sabi niya, dala ako ng, kasi meron pa naman ako dito yung mga tira namin nung Christmas. Yung aming, mga disposable plates and spoon. So, yun ang dadalhin ko rin yun. So, ano pa ba? Sana wala na ako nakalimutan. Hihintay ko lang yung mga bata. So, after nito, and si John, may kinukuha lang siya saan. And tumawag yung friend ko, di ba, kagabi. Insert ko yung clip kasi inano ko siya parang nandun siya sa couch, yung tumawag yung friend ko. Nandito ako kasi nag-edit ako. Sumigaw yung friend ko, sabi niya, John, donation, na gano'n siya. Tapos may sinagot si John. So, ewan ko kung clear yung pagkakuha. Kasi hindi nyo makikita si John, pero maririnig nyo yung boses niya. So, doon, sabi ni John, ano pa sinabi niya? Wala pera or mamaya. Mamaya ata. Johnny Boy! Ano? Donation! Mamaya! Tingnan ko ulit kasi hindi naman ako nag-vlog kagabi, kahapon kasi nga wala namang ganap. Naglaba lang ako. Ayun yung mga nilabhang ko. Hindi ko inubos yung labahin ko kahapon kasi nga hindi masyado maganda yung panahon din eh. Are you ready, boys? Kuya? Okay. Where's your shoes? Get your shoes. I don't wear your slip-on. Come on. You have to wear shoes, kuya, ha? Don't bring your baby baba. Where's your socks? Mom, I'm not wearing my Okay. So, wait lang, guys. You didn't Publish ko lang have to. socks. Ha? You didn't have socks. Kasi nagsapato siya. Wala naman siyang medyas. I will You find didn't it. have socks. Because I'm wearing slippers. I want. Okay. Hold this. Wait. Oops. Ipakita ko lang sa inyo yung OOTD natin today. Ayan. Naka-rip jeans ako sa lower. Lower. Ayan. And up. Ayan. Rip jeans. And ito yung kind favorite kong sandals. And up baba yung Levi's na nabili ko sa Victor, ano yun? Victor Market sa Melbourne. Yung ukay-ukay. And sling bag. And then si Holly. Ito yung sinuot. Sinuot ni Holly kaninang umaga siya nagpili. And dadali niya si baby. Huwag mo dali si baby. So, let's go. Nakapublic. Where's Dad? Public na ba? Ayan, okay na. Let's go! Dadalhin ko to kasi marami pa to eh. Ayan, oh. Marami pa talaga yan na plates. Mga baso, tsaka mga... See ya! What's your donation? May donation siya. Okay na! 50. Ito ang donation ni Jai. Ilagay ko to sa envelope kasi nga, sabi ko, iba yung donation niya. Iba rin yung donation ko. So, ito yung kay Jan. Mamaya na lang yung akin. Oops, thanks, Annie. See you. Good luck. Mom, Good where's luck. Dad? Where are we going? I thought you're gonna play golf. That's tomorrow.
Tomorrow. So wala kang gagawin? Yeah. Why didn't you come with us? I'm going up the garden shed. Come with us, I'm Daddy. going up the garden shed now. Ay, wala. Hindi pala siya mag-go. what's that? Bukas pa pala. Kawawa naman ang asawa ko. Ano lang siya? Mag-isa lang siya sa bahay. Bahay. That's Daddy's donation kay us. No? How many? Okay, let's get in the car. Kunin ko lang yung... Naiwan ko yung ano. Nakalimutan ko. Magdadala pala ako ng ice. Is that the big... Big one? Huh? A lot of ice? Bag? Okay, a bag of ice. Okay. Kasi yung mga drinks... Doon siya. Kawawa si John. Ngayon lang siya mag-Australia Day na. Mag-isa sa bahay. Walang luto. Si John! I'll bring some food for you. Daddy, kiss me. Si Okay, ready? Okay, kawawa si Johnny boy. Siya lang mag-isa sa bahay. Kasi yung mga friends niya nga, may mga ganap din pala. So, syempre, hindi naman siya mag-ano dun. Tawag nun, mag-jump ba na? Okay, punta ako dyan, hindi yung ganyan. Kasi dito kasi sa Australia, dapat, pag may mga, may mga gathering, naka-plan ahead yan. Di ba kasi nga, di ba ang plano namin? Kasi, yung, di ba hindi natuloy sila cut, kasi nga may work si Neil. So, hindi kami naka-prepare kung anong gagawin namin ngayon. Buti na lang, yung friend ko talaga, matagal naman siya nag-invite sa akin, pero nag-no kasi ako na hindi ako makakatulong sa kanya. Pero sabi ko, dadaan na lang sa bahay mo para i-drop off ba yung donation. Kaso nga, kasi nga, di ba may tayo, may... Can you put songs on? Yeah, wait, may in-expect tayong bisita, pero short notice na hindi na rin pala makakapunta. Kaya ayun, na lang kami, nag-ask na lang kung anong kailangan niya. So yun nga, magpupunta tayo ng Coles para bumili ng mga drinks and chichiria. Kasi sabi niya may mga niluto naman siya. Marami siyang sinay niya nga sa akin yung mga niluto niya. Ang dami talaga. Ngayon lang ako hindi nagluto, as in may event, may occasion na ngayon lang ako hindi nagluto. Parang bago sa akin. Tapos wala ako sa bahay. Okay, mag-drive muna kami. Ito yung sisak. Naka-D4 sisak ko. Hi, Sak! That trolley. Dito tayo sa Coles, guys. Okay, come on. Come on, Holly. Dala ni Holly yung baby niya. Come on. No, you cannot sit down, Baba. This is the small cart. Ha? Kuha tayo ng cake. Nasaan yung mud cake? Eto. Come on, Sak. Eto ba? Kuha tayo ng mud cake. And How many cakes? or maybe yung iba na lang, no? Cupcakes. Kasi may mga bata. Eto. Or this one. Ito para sa mga bata. Baka no. You cannot hold this, Baba. We have to put it there. And maybe dalawa nito. Ayan. Meron tayo ng blueberry cupcake. Okay. Kuha tayo ng drinks. And tatawagan ko mamaya yung friend ko after nito. Coke. Yep. Which one? You want Mountain Dew? Yung maliit, Baba, kasi maliit lang yung SK natin. Okay, yep. Kuya, gusto niya raw na. Ako na, Kuya. Gusto niya raw na solo. Okay, Kuya. Solo. So, nakakuha na ako ng drinks, chips, cakes, and tumawag sa friend ko. Sabi niya, kuha raw ako ng bili raw tayo ng lollies, kasi nga, may pag-game yung mga bata. Ako may mga batang a-attend. Skittles? Wait lang, hanap lang tayo. Eto, yung lollipop. Itong chupa chup. Ha? What's not the one that's yucky. So, tapos na tayo dito sa Coles. Ayan na yung mga napamili natin dito. And pila na tayo. Sila yung naglalagay.
Hi. Good, thank you. Good job. Thanks, Zach. Dito na tayo sa Valley Lake. And si Zach and Holly, nandun na sila sa playground. Si Kuya nandito kasi tutulungan niya ako. Kasi marami tayong ibababa. Ayan si Kuya. Yan yung mga ano yan, Kuya? Boxes and no. Cups and plates. Yeah, nandyan yung cups. Ayan yung mga plates. And mabigat to. And alam niyo ba, naiwan ko yung ano, yung Kuya, be quiet. Naiwan ko yung battery. Dito natin ilagay yung mga soft drinks. Lagyan kong ice ni dyan. How to open this, Kuya? Do you know? Hold on. Ayan. Ito, isang... Are you gonna bang it first? Yeah. I'll do it. No, it's alright. I'm just... No, you're gonna go. No, it's alright. Yeah. It's alright. Wait a second. Nasa, can you get all this bag because I need the wipes kasi madumi yung linisan ko muna to. May ano ba? May dust yung yung loob. Linisan lang natin ito. Naamoy ko may nagbabarbecue. You know, where's the drinks here? Drink. Where's all the drinks? There's some there. Is it some here? There's mountain dew. Kasi ilalim natin. Ilagay natin sa ibabaw yung Can I check some more? Wait. And can you get the other cake there, Kuya? The other what? The cake, please. What? Oh, the cake. Ayun yung makrap. Here. Yeah. Do this. Here, wait. So, etong mga binili natin, eto na rin yung ating Gotta put contribution natin dito sa fundraising na inorganize ng friend ko. Kasi siya, ang dami niya talagang niluto. Tayo, wala tayong niluto. So, tinanong ko siya kung ano pa mga kulang. So, sabi niya, eto. So, sabi ko, sige ako na. So, ito yung mga chips and lollies. And Kuya. And eto pa. And eto. That's heavy. Paano natin ito dadalhin, Kuya? And then we have cake, Kuya. Hindi mo yan kaya. We're not putting the cake. Ha? Put the cake. Put the cake here. Then I have to smash that. Like this. It's alright, Kuya. Okay. Nilagay namin dito yung cake. Okay, put the lid, please. Alright. Ang bigat nito, guys. Ayun si Kuya. Bigat. Asan sila? Pahinga lang ako, guys, kasi ang bigat nito. Ayun si Kuya. And ayun si Zach and Holly. Tin! I need your help. Siya po ang madam. Siya yung nag-organize. Ha? Come on na. Siya ang nag-organize ito. Bigat yan. Shout out daw siya. Okay, shout out nga sa taga Butuan City, Barangay Pangabugan, Virgin Angels, and Tabuada family. Hello. Say hi, guys. Ay pa. Sabi ko sa'yo, ang bigat. Meron pa ako dito eh. Nandito kasi yung mga bag. Baba, can you get your bag, Baba? Kami palang dalawa. And ayan yung mga mga niluto niya. Mamaya ipapakita ko yan sa inyo. And yung mga bata nandun and yung mga gusto mag-donate dito ilalagay. And so, let's go, Tin. Ano lang namin yung car namin kasi malayo kami nakapark. Doon, ang dami pa naman doon. Come on, halika. Marami ng sasakyan. Halika na. Kasi ang dami pang space doon. Come on, tayo mahihirapan mamaya. Tana. Hurry up. So, namin yung car, ilipat namin kasi nandun kami. Kasi ang daming park. Kasi kanina sabi ko sa'yo. Ito kami nakapark sa side, malayo to eh. Ayan, dito na kami. Mas malapit na kami sa venue. Kasi andun lang yung mga ayun yung mga dala-dala namin. Ayun, oh. Ayun, nakita niya yan. Kasi doon kanina, nasa kabilang dulo kami. Come on. And eto pa, meron pa pala siya dito mga pagkain. Eto yung, alam niyo to guys, lechonan niya to. Tara, ang bigat nito, Tin. Hindi mo maano. Kanina pa kami dito ng aking friend.
Kasi nga, hindi namin tumabuhat-buhat. So, naghihintay kami na sana may dumating ng lalaki para matulungan kami madala yan doon. Mga ilang minutes na tayo dito? 15 minutes. Anong ginagawa? Nagantay. Nag-aantay lang mga kung sino pa ba ang dadalo sa pa-event niyang to. I'm so proud of you. Sana Kasi nga, nung tindi pa nung Sana ko din proud of you. Sana kunin ka natin. Ayan, meron nang dumating na lalaki. Patulong tayo. Yan. Ang dami niya talagang linuto. Pwede siya mag-catering. Kargador na kaming dalawa talaga dito. Kargador lang. Mga ano din to, mga drinks. Thank you. Ay, buti naman. May tumulong. Salamat po. Meron, ha? Okay, play. What's your sister, ha? Meron nang nagsisidatingan. And, ayan. Inaano lang namin, hinahati lang namin yung ice. Kasi, ayan, mayroon pang mga drinks dito. Oh! Kasi yung mga aaten sa iba-ibang, hindi naman iba-ibang states. So, kumbaga, parang iba-ibang barangay. Tama ba? Is it at iba-ibang states or barangay? What we call it? You came from? Millicent. So, She's a vlogger. really? Dami na yung mga nagsisidatingan. And check ko lang yung mga bata. Andito sila. Oh. Ayan si Kuya. Yes, and Holly. Howie! Wow! Are you happy? Good ka? Dito siya. Hi! Say hi, Baba. Hold on, Baba, ha? Ooh, hold on. Nandito yung mga food and inihintay pa namin yung ibang mga Filipino kung sino pa yung darating. Kaya so yung mga nandito, yung mga small neighboring town ng Mount Gambier, right? Kasi mga how many minutes nag-drive sila? Mga 30 minutes yung iba, 40, may 1 hour, may narakot daw. Sabi ni Christine. 1 hour is not. Ha? 1 and a half? 1 hour. 1 hour. An hour? Yes. Yung narakot an hour. 35 minutes. Like 40, depend on how far. Yeah, so mga 30 minutes. Tapos may basta, yung iba medyo malalayo din naman. So which is good kasi para marami din tayong matulungan, di ba? Correct. It's Australia Day as well. Yeah, and it's Australia Day. Hi! Dito na yung isa nating kaibigan. Mag-start na kami. Kasi malamig na yun. This is the first time na Australia Day Mulan kasi this morning. Oo, mulan kasi. So mag-start na magsikainan. Ayan, meron pang mga nagsidatingan na food. And yung iba, meron pang mga parating pero wala pa sila. Anong oras na ba, Tita Tess? 12 na? 12:40 na, 12:45 na. So lunch na. O pas lunch na nga eh. Oy, tawagin mo na din. Siyang Call your friends, my friend. Holy Spirit, Amen. bless us, O Lord, for this food that we are about to receive from thy table through Christ, our Lord. Amen. Amen. Thank you for coming, guys. Ito na natin yung mga food para makakain na sila. Ang init. Bihon ata to. Bihon to, Tin. Ayan, bihon, no. Ang daming bihon. Wag natin, lang, para ba ma-serve yung, ma-save yung init. And rice. And bihon. What's this, ate? It's just baked potato. Baked potato, pancit. And what's this one here? Ito adobo, chicken adobo. And ito, ano nga to, Tin? Chicken adobo pa rin. Ayan. Yan. And then dito, meron tayong pizza. May nagdalang Kentucky. And this is menudo. And this is may sausage din. Ayan. Okay. Eat ba? Eat, come on. Spaghetti. Where's the spaghetti? Eto pala. Si Kuya talaga. Spaghetti.
Okay, get some drink there, Baba. Cheese. Yep, spaghetti. Where's the cup? It's in the blue Eskina. What are you eating? Fruits. Meron din tayo ditong fruits. Ito ang sarap nito, tikoy. And ayan, ito yung dessert natin dito. Oh, that's enough. Yeah, and binignit. Ginataan si ate. Nagluto siya ng binignit. Madami din, as in madami din na pumunta, which is really good. Yes, kuya? What do you, spaghetti? Yeah, okay. Spaghetti pala ni kuya. You alright, Zach? Kanina, nagre-reklamo si Zach kasi nakatayo siya. Saan daw siya uupo? Sabi ko, dito ka na lang umupo malapit sa food. Okay, sorry. And you can sit there. And eto yung akin. Kinuha ko lahat ng, kasi maraming nagdalang pansit. 3 yata sila. Tapos, ayan. 1, 2, 3. So, itry natin lahat. Yes, kuya. What? Wait a second, kuya. What do you want? Okay, get one. It's alright, Zach. Yeah. Huh? You want what? Rice? Gusto niya raw mag-rice. Kuya, do you want rice, kuya? Spaghetti si kuya. Pag may rice, tsaka spaghetti si kuya. Yet, bukas ng diet. Yes, kuya? Yes, okay. You wanna sit? Okay, come and sit here. Here, Oh, you're right, Zach! You're right! Anong nangyari? Anong nangyari? Nagkalat si Zach. Yeah, because look, there's no support under here. Sinisi mo pa to. Okay, sit down here. Just be careful, okay? Kuya, there's no support here, okay? Yeah? Yeah, okay, I'll get that one. Yeah, I'll get. Si Holly, nandito si Holly, oh. Baba, you're right? You're eating your spaghetti? Good girl. Here, eat your spaghetti, okay? Baba. Eat your spaghetti. May pizza sila dito, oh. Is this yours? Ha? May pizza pa siya, oh. Kain na ako. Okay na yung mga bata. So, meron tayong 3 klaseng pansit bihon. And merong nagdalang rellenong bangus. Ayan siya. And eto chicken, pork, and chicken. Ayan ba? Minudo ata to, afritada. Ang sarap ng lahat ng bihon. Iba-iba pero masasarap. Sarap yung afritada ko, no? Pang catering. There ate, where's your solo, kuya? Get some solo there. No, ito na, pang catering. Sarap? Malamig, no? Last year, mainit. Oo nga, tapos umulan pa. Umulan pa kanina. Umulan kanina pala, guys. Nabanggit ba sa inyo? Umulan kanina. Kaya nga, ang tagal. Who wants to play hide and seek, Tracy? Is that? Bahay lang ako ata. Yep. Come on, if you're done, come on. Kasi hindi nila nga ako nakikita. Nakikita lang nila ako pag umaalis. Pag may mga gathering. Holly! Baba! Si Richie. Ayan, mayroong mga sisigating naman. Okay. What's that, baby? Cupcakes? The little one, the mini one? Andito kay Sak. Ayan si Sak. Kinuha niya na yung ano. Open it, Baba. This one? Which one? Chocolate or the strawberry one? I have all of these. All them? Yeah. Just one. Ayan si Sak. Kinuha niya lahat ng flavor. Oh, careful, careful. Here, there's more here, kuya. Hala, sa 2 pa lang. Ayan na, oh. 5 na nang nabawas. Holly! Here, Baba! You have one? Okay. Tapos. How is it, Zaki? Naubos niya na yung 2. Ayan, oh. Good? Watch your sister, okay? Where's Kuya? Andun si Kuya sa ano, oh. Okay, watch your sister. More of what? Cupcakes? Yeah.
one? What color? Pink? Okay. What you gonna say? Hoy! You're welcome. Pinalinya niya yung mga bata. Kasi ayan, bigyan niya rin ng mga lollies. How about her daw? Tita Tin! Tita Tin! Tita Tin, how about her daw? Eto pa din, oh. Okay. Okay, sit down there, Baba. Basta kumain ng lunch, eto magpapapicture daw, sabi ng organizer. Ang dami din nag-attend. Ang dami talaga. Wait lang. Ay! Ala na. Share, okay? Share. You can share. Ay, sorry. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wavy. Layer on some diamonds and some pearls. Maybe we could go to the mall. So, ano na, dessert na guys. Mag-dessert na. Tapos na yung lunch. Dessert naman. Nangyari, naputol natin. Naputol? Ayaw ako pakainin. Kasi yung ano, may tikoy. Sarap ng tikoy. Naglilibot na yung ano, organizer. Tapos ka na mag-collect? Na pag-support me. Oy, makinig daw kayo. Thank you so much, guys. Thank you din for organizing this. Bilangin natin, guys. Okay, i-vlog ko raw siya, bilangin na raw. Dito ka tin, oh, para walang ano. Sa mga nagkuhan, kung may mag-add pa, kasi Tuesday ko to Tuesday pa, i-send ibibig. sa animal welfare. Okay, 50. Get away with that. We walk tall. Magkano lahat din? How much? 895. 895. Wow! Yeah, baka may dumating pa. Sa Tuesday niya pa yan ipapadala eh. Thank you guys. Thanks everyone for coming. Thank you po. Thank you. 900 na guys. May nagdagdag pa. Thank you. Thank you so much for coming. Maraming salamat. Gusto niyo magdala? Yes. Dala kayo. Oo, ang dami pang natirang pagkain. Dala kayo ng tennis and tennis. Ayan o, marami pang tirang pagkain. Bring home. Yung nasan yung ano ko? Pakita ko sa'yo, nag-dessert kami kanina. Hindi ko pa nakain. Kumuha lang ako. Meron akong nakuha. Hindi ko pa nakain. Ang sarap nito. Ito yung tikoy, tsaka may piko, oh. Mamaya ko na lang kainin to. Kasi nagliliparan yung mga plates kasi mahahain. Ang dami pang tirang pagkain, oh. Ang dami pa. At saka ang dami nag-donate. As in, sobrang nakakataba ng puso. Speech. No, thank you For everyone. Thank you for the successful. Yeah, success yung organize. Yeah. Tapos na yung party pero nandito lang kami nag-chill. Ayan, kwentuhan. And then mamaya maglilinis kami. And yung mga bata, andun lang sila naglalaro. Andun sila. Anong oras na, tita? What time is it? Yes? Okay na. One, smile, 1, 2, 3. Okay. Thank you. Welcome. Andun yung mga bata. Nagsiuwian na yung iba and sabi namin magdala sila nga kasi tingnan nyo, oh, ang dami pa. Sobrang dami pa.
Maglinis kami dito. Sa wakas, mauubos din kasi ayan, pinapabaon talaga namin kasi masasayang lang din. Ayan, eto, ubos na yung isang adobo. May nagdala na ng adobo. Ayan, yung isa nito. Uwian na sila. And lumalakas na rin yung... Salamat ate, thank you po. Thank you. Thank you kuya. Salamat po. Toy, salamat. No worries. Thank you for coming. Muna natin yung mga bata. Hindi pa kayo tapos maglinis. Check ko lang yung mga kids dito. Baba! Hi, Ate Sam. You got fly, Baba. Kuya, careful ah. Dito lang naman sila. Safe dito kasi may may fence and may gate yan. So hindi sila makakalabas. Careful kuya, sa careful ah. Balik tayo doon sa natin para maglinis. Uwi ka na? Ah, sige, okay. Okay. Some pearls. Yeah, she's there. Oh. It's alright, Papa. We're not done. Ayan, si Kuya, dala niya ulit yung box. And ayun yung SK. Bye-bye, stay there, ha? See you. Bye. Thank you. See you. See you next time. Thank you. Bye. Bye, Bang. Bye. Bye-bye. Bye. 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 Ayan, malinis na. Malinis na. Success ko. Yeah. Malinis na dito. Nailagay na namin lahat sa car. Then, punta tayo sa Mango City. Punta tayo sa bahay niya para tulungan ko siya ibaba yung mga gamit na mga dinala niya dito. And, punta siya sa bahay siya matutulog. Tsaka yung anak niya. Kasi may work siya bukas. Why? What time your work tomorrow? Ano oras ang trabaho mo bukas? Alas 5 naman. 6:30. Oh, 6:30 pero alis siya ng alas 5. Oh, para Magdadrive pa. Magdadrive pa kasi siya tapos iiwan niya sa akin yung anak niya. So malinis na. It was successful. Malinis na. So, mag-drive na tayo. Uwi na. Naka 900 kami guys. $900. Kahit 900. konti lang. 800, before, 800 na tapos may nagbigay ulit, kaya naging 900. 800 something, tapos may nagbigay pa, naging 900. Eksakto talaga, 900. Ate? See ya, tita. Bye. See ya. Thank you. Bye. Get our nails done, get our hair done, we fly. Maybe we can holla at the